Okay, so good day grade 5. So magkakaroon tayo ngayon ng bagong topic. So ito po ay adding and subtracting fractions and mixed fractions with or without regrouping. So ito po yung ating topic for week 5. So you already know how to add similar fraction in lower grade. So ito po yung pinag-aralan na natin nung previous year nyo. So when fraction have common denominator, you just have to add the numerator and write the sum over the common denominator and write the lowest term. This time, we will learn more about addition and subtraction of fraction. In this lesson, you are expected to add and subtract fractions and mix fraction with and without regrouping. So there is an activity on the next slide which will give you a review of this new lesson. So no grade 4 kayo, so pinag-aralan natin how to add fraction na mayroong same denominator. So now, mag-discuss naman tayo ng mas higher level pa about adding and subtracting fraction. So for the learning task 1, we will add or subtract the following fraction. So makikita nyo dito, so i-review ko lang ha. So when we say similar fraction, those are fractions with the same denominator. So kung naaalala nyo, halimbawa we have 1/2. So, yung 1/2, yung nasa taas, yung 1, yung nasa taas po ng fraction, ang tinatawag natin na numerator. And then, yung nasa baba, tinatawag natin siyang denominator. So, masasabi natin ang pair of fractions are similar fraction if they have the same denominator. So, for example, meron din tayo ditong 2 halves. Okay? So, kung makikita nyo dito, they have the same denominator. So, which is yung 2. So, pareho sila ng denominator. So, therefore, yung 1/2 and 2 halves are similar fractions. Okay po. So, tulad dito sa letter A, so, meron tayong 2 and 4 eighteenths plus 6 eighteenths. So, kung makikita nyo dito, ang 2 and 4 eighteenths, ito pa ay mixed number, and then yung 6/18 po is a proper fraction. So, kung makikita nyo dito sa ating first fraction and the second fraction, they have the same denominator, which is yung 18. So, makikita nyo yung baba nila pareho. So, ang rules natin, if yung pinag-a-add natin are similar fractions, so ang gagawin nyo lang is copy the denominator. So, copyhin muna natin yung denominator. So, anong denominator natin? So, ito po ay 18. And then, we will add the numerator. So, 4 plus 6 is 10. So, paano naman itong 2? So, ito pa ay whole number. So, since walang whole number itong pangalawa nating fraction, so ito ay magiging 2 plus 0. So, yun po ay 2. So, ibig sabihin, ang whole number natin is 2. So, ito po yung sum ng ating 2 and 4 eighteenths plus 6 eighteenths. So, nakikita nyo dito, so napag-aralan naman natin ng grade 4 na kapag ganito ang fraction, so dapat natin siyang i-simplify or hanapin natin lowest term. So, hanap tayo, ano ba ang pwedeng i-divide sa 10 and 18 para mas bumaba pa siya, para mahanap natin yung lowest term niya. So, pwede natin siyang i-divide sa 2. Okay? So, i-divide natin sa 2 yung numerator and denominator. So, ito, wag natin siya gagalawin. So, as is na siya. So, ito ay 2. Okay? Then, so solve natin. 10 divided by 2 is 5. Then, 18 divided by 2 is 9. So, ibig sabihin, ang answer natin, ang lowest term ng 2 and 10 eighteenths is 2 and 5 ninths. So, ito po ang ating answer para sa letter A. Then next, doon naman tayo sa letter B. So, we have 8 and 6 ninths minus 3 ninths. So, since nakikita naman natin dito na similar fraction siya kasi pareho yung kanilang denominator, so ang gagawin lang natin is kopyahin ang denominator. So, ang denominator?
So, yun po ay 9. And then, so ito pa is subtraction. So, 6 minus 3 is 3. So, since ito ay whole number, so i-minus dapat natin siya sa whole number. So, nakikita nyo walang whole number dito. So, maging 8 minus 0 is 8. So, yun po ang ating whole number. Okay, then, bago natin siya tingnan kung siya ba talaga yung final answer natin, tingnan natin kung may common factor, yung numerator and denominator. So, ano po ba ang pwedeng i-divide sa 3 and 9? So, pwede natin i-divide ito sa 3. Okay, so kopyahin natin yung whole number na 8. Huwag natin siyang gagalawin. So, doon muna tayo sa numerator. So, 3 divided by 3 is 1. And 9 divided by 3 is 3. So, ibig sabihin, ang lowest term ng 8 and 3/9 ay 8 and 1/3. So, ito po ang answer natin for letter B. Then, we have letter C. So, 7/8 minus 3/8. So, nakikita nyo dito, pareho ng denominator. So, copyhin lang natin yung denominator. Then, 7 minus 3 is 4. So, kung mapapansin nyo, ang 4 and 8 ay may common factor. So, paano pa kinukuha yung common factor nila? So, we are looking for the GCF. So, napag-aralan natin siya nung last time. So, yung 4 and 8, ang GCF nila is 4. So, pwede natin silang i-divide sa 4. So, 4 divided by 4 is 1. 8 divided by 4 is 2. So, ibig sabihin, ang lowest term ng 4/8 is 1/2. Okay, for letter D. So, nakikita nyo dito, walang fraction yung 9. Okay, so nawawala yung fraction niya. But, dito naman meron. So, paano natin hahanapin yan? So, isip tayo ng fraction. So, yung 9, manghiram tayo ng isa. So, kaya siya magiging 8 plus 1. Okay? So, tandaan natin, pag ang number, halimbawa ay pareho yung numerator and denominator tulad ng 2/2. Okay? So, pag pareho ang numerator and denominator, siya ay equal sa 1. So, for example, 5/5. So, ito po ay equal pa rin sa 1. So, dito, yung 1 na to na hiniram natin doon sa 9, gawin natin siyang fraction. Siyempre, ang gagawin nating fraction dyan ay dapat kapareho nung denominator nung isa. Yung imamayos natin mamaya. So, ang 1 ay magiging 6/6 para pareho siya ng denominator nung kabila. So, kaya ito ay magiging 8 and 6, 6. Minus 3 and 5, 6. Ayan. So, meron na tayong pwedeng i-pag-minus. Okay? So, since pareho sila po ay similar fraction, so magiging, ang denominator natin is 6. Then, i-subtract natin na sa taas, 6 minus 5 is 1. And, yung whole number natin, so we have two whole numbers. So, 8 minus 3 is 5. So, kaya ang answer natin dito sa 9 minus 3 and 5, 6 is 5 and 1, 6. So, wala na pong itong lowest term. So, ito na po ang ating final answer. Then next, we have letter E. So, ito po ay similar fraction pa din. So, kasi pareho ng denominator. So, sulat muna natin yun kasi similar fraction naman siya. So, 10 ang ating denominator. Then, ito ay subtraction. So, napapansin niyo yung 4 minus 5, hindi pwede. Kasi mas malaki yung 5 kaysa sa 4. So, anong gagawin natin? Ganun ulit. Manghihiram tayo sa whole number. So, di ba yung whole number ay magiging 9 plus 1. So, ito po yan ha, yung whole number natin. Okay? So, yung 1, gagawin natin siyang fraction. So, gayahin natin yung denominator nito. So, ang 1 ay magiging 10/10. Okay?
Then, so ito pa lang yan. Ito pa lang 10 na yan. So, i-add natin siya dito sa 4 over 10. So, plus 4 over 10. Okay, so ano magiging answer natin dyan? So, kopyahin natin yung whole number na 9. So, kopyahin natin yung denominator, 10, kasi pareho naman to ng denominator. Then, 10 plus 4 is 14. Okay, so ibig sabihin, ang 10 and 4 tenths ay magiging 9 and 14 tenths. Then, yun ang i-minus natin dito. Okay, so minus 5 and 5 tenths. So, nakita nyo, siya ay similar fraction. So, kukopihin lang natin yung 10. Dito na natin ilagay yung answer. Then, 14 minus 5 is 9. Then, 9 minus 5 is 4. So, ang answer natin dito is 4 and 9 tenths. Wala na siyang lowest term. Okay? So, let us look at the problem situation below. So, Ruel jogged 3/5 of a kilometer on Saturday and 4/7 of a kilometer on Sunday. How far did Ruel jog together in 2 days? So, noong Saturday, si Ruel ay tumakbo ng 3/5 of a kilometer. While on Sunday naman, 4/7. Ngayon, makikita natin na ang 3/5 and 4/7 are dissimilar. Ibig sabihin, hindi siya tulad ng denominator. So, nakita nyo dito sa 3/5, 5 ang denominator, while sa 4/7 naman ay 7. So, hindi sila tulad. So, yun po ang tinatawag po natin dissimilar fraction. So, to find the total distance, kasi ito ay ilan lahat yung kanyang tinakbo sa loob ng 2 days. So, to find the total distance, ang kailangan natin is addition. So, ipag-add natin yung 3/5 and 4/7. Okay, so ano po ang una natin gagawin? So, una daw natin gagawin is to find the least common denominator. So, denominator, nakalagyan or LCD. So, since nakikita naman natin dito na magkaiba yung kanilang denominator, maghahanap tayo ng way para maging magkatulad sila. So, yun po yung paghahanap ng least common denominator. So, para itong least common multiple. So, parang nakaraan, naghahanap tayo ng LCM. So, ang hahanapan natin ay yung denominator. So, ang denominator ng 3/5 ay 5, ang 4/7 is 7. So, hahanapan natin siya. So, 5 and 7. In finding the LCD or LCM, we can use listing method or factor tree or the continuous division. So, since maliit lang naman ang number, we can use listing method. So, mag-list tayo na multiples ng 5. So, 5, 10, 15, 20, 25. Tapos, ito naman yung sa 7. Ngayon, nakikita natin, hahanap tayo dapat magkatulad sila. So, since nakikita naman natin dito na wala pang magkatulad, magdagdag ulit tayo ng number. So, dito tayo magdagdag sa 5 kasi mas maliit siya kaysa dun sa 7. So, ang sunod ng 25 ay 30. And then, wala pa rin magkatulad. So, dagdag ulit tayo dito ng 35. So, nakita niya may magkatulad na. So, yung 35 ang kanilang common denominator. Okay? So, yan ang least common denominator ng 5 and 7. So, tanda natin 35. Kung 35 ang LCD, so yan. So, dapat magiging ganito sila pareho. Kailangan 35 daw pareho yung kanilang LCD. So, paano natin kukunin yon? Iisip tayo ng pwedeng i-multiply sa 5 para maging 35. Ano bang pwedeng i-multiply sa 5 para maging 35? So, pwede kayo skip count. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So, ilan po yun? 7. So, ibig sabihin, itong 3/5 ay ipagta-times natin sa 7. Kailangan pareho yung numerator and denominator na ita-times natin. How about dito naman sa baba? So, 7. Ang LCD nila is 35. So, ano ang pwede nyong i-multiply sa 7 para maging 35?
So, yun po ay 5. So, kailangan pareho din ay ilalagay natin. So, kung ano yung nasa babang nilagay natin, yun din ilalagay natin sa taas. Okay, now, pag-multiply naman natin para makuha ang numerator. So, we have 3 times 7. So, that is 21. Tapos, dito naman, 4 times 5 is 20. So, yan. So, naging, ang 3/5 natin ay naging 21/35. Ang 4/7 naman natin ay naging 20/35. So, ito na yung kanilang similar fraction. Okay? Kasi pareho na ng denominator. So, yun ang ipag-a-add natin. Okay? So, add. Write the sum in the lowest term. So, ito na. Yung 3/5 natin naging 21/35. Yung 4/7 natin ay naging 20/35. So, gawin na natin yung pag-a-add ng similar fraction. So, since parehong 35 ang denominator, yun po ang ating lalagay na denominator. Okay, then, ipag-add na natin yung nasa numerator. So, 21 plus 20 is 41. So, kung mapapansin nyo, ang ating sagot ay improper. Kailangan kasi, pag tayo nagbibigay ng final answer, kailangan siya ay alinman sa mixed number or proper fraction. So, since ito ay improper, gagawin natin siyang mixed number. Okay? So, paano siya ginagawang mixed number? So, bibilang kayo ng ilan bang 35 ang mabubuo sa 41. So, parang di-divide lang kayo. So, yung 41 yung nasa loob, divided by 35. Okay, so ilang 35 meron sa 41? So, we have 1. Okay, bakit dito tayo naglagay sa tapat ng 1? Kasi, pag dito tayo naglagay, dinivide lang natin yung 35 sa 4. Yung 4 sa 35. Pero since 41 tayo, dito tayo sa pangalawang maglalagay. So, 1 times 35 is 35. So, ipag-subtract na natin. So, 41 minus 35 is 6. So, paano siya ilalagay dito sa ating final answer? So, itong nasa unahan, itong quotient, o yung sagot sa division, ang ating whole number. So, yun ang magiging whole number natin. So, papunta tayo dito. Clockwise tayo, katulad ng pag-iikot ng orasan. So, itong remainder, siya ang ating numerator. And then, itong pong divisor natin, yung 35, siya po ang ating denominator. So, pansin nyo dito, kahit tayo ay mag-convert ng improper into mixed number, pareho pa rin ang denominator. Okay? So, yung whole number, ito po yung quotient natin kapag nag-divide tayo. Yung 6, yung nasa numerator, yun po yung remainder. And then, ito po ang divisor. So, yung 41/35 ay magiging 1 and 6/35. Okay? So, ito po ang ating answer. Okay? So, another example. So, we will find the difference. So, ito naman ay subtraction. So, kasi difference. So, find the difference of 9 and 1/8 and 3 and 5/6. So, ipagmaminus natin siya. So, nakikita nyo dito, ang denominator ay magkaiba na naman. So, hanap muna tayo ng LCD. So, paano nga uli yun? So, 8 at saka 6. So, gamitin naman natin yung continuous division. So, hanap tayo ng LCM. So, kailangan 1 pareho lahat yung mga nasa baba. So, divide natin siya sa 2. So, 8 divided by 2 is 4. 6 divided by 2 is 3. So, wala na silang common factor. So, pwede natin unahin muna itong 3. Okay? So, siya muna i-divide natin. So, 4 divided by 3, hindi pwede. So, ito ay magiging 4 pa din. 3 divided by 3 is 1. So, okay na tayo dito. So, ito namang 4. So, ano bang prime numbers ang pwede dyan? So, pwede natin i-divide sa 2. So, 4 divided by 2 is 2. So, hindi pwede yung sa 1. Baba na lang natin siya. Then, pwede uli natin i-divide sa 2. So, 2 divided by 2 is 1. So, bring down uli natin ang 1.
So, ito po ang ating ipagmumultiply. So, 2 times 2 times 2, kasi tatlong 2 yung nandoon, then times 3. Okay, 2 times 2 is 4, times 2 times 3 ay 6. And 4 times 6 is 24. So, ito po ang ating magsisilbing LCD. Okay, so since 24 daw ang ating LCD, so ito yung nasa dulo natin. Ngayon, hahanapin natin yung kanilang numerator. So, paano nga uli yun? So, tingnan natin sa 8. So, ano ba ang pwede natin i-multiply sa 8 para maging 24? So, 8, 16, 24. So, tatlo. So, kung ano yung nilagay natin sa baba, yun din po sa taas. Then, dito naman tayo sa baba. So, ano bang pwedeng i-multiply sa 6 para maging 24? So, pwede natin i-multiply ang 4. Okay? So, ito naman pong whole number ay hindi naman natin gagalawin. So, pwede natin siya ilagay dito. Okay? So, i-multiply na natin yung numerator. So, dito tayo magsimula sa taas. So, 1 times 3 is 3. Then, dito naman po, 5 times 4 is 20. Okay? So, nakikita nyo. So, ito na po, yung 9 and 1/8 ay magiging 9 and 3 24ths. Then, yung 3 and 5/6 ay magiging 3 and 20 24ths. Okay? So, sunod natin, regroup the minuend if necessary. Okay? So, ito na po yung ating kinonvert kanina using the LCD na 24. So, ngayon, kung makikita nyo dito, ang 3 minus 20 ay hindi pwedeng ipag-minus kasi mas malaki yung 20. Kailangan mas malaki yung nasa unahan. So, ngayon, manghihiram tayo dito sa 9. So, kaya yung 9 ay magiging 8 plus 1. So, ito siya. Dito siya galing. Tapos, kopyahin lang natin tong fraction niya. So, yung 1, tandaan natin, gagawin natin siyang fraction. So, kung ano yung fraction na nandito, yun din po ang fraction na ilalagay natin dito. So, magiging 24 over 24. So, magiging yung 24, kokopyahin ulit natin. Then, 24 plus 3 is 27. So, ito na po yung, ito pa lang yan, yung unahan. So, para mas maging malaki yung nasa unahan natin pag nag-minus tayo. Okay, so yung 9 and 3 24ths ay magiging 8 and 27 24ths. Okay, so kaya magiging ganito na siya. Ngayon, pwede na tayong mag-minus. Okay, so kopyahin muna natin ang denominators. So, ito po ay 24. Then, 27 minus 20 is 7. Tapos yung whole number naman, 8 minus 3 is 5. So, kaya ang magiging answer natin is 5 and 7 24ths. Okay, learning task 2, we will add or subtract the following fractions. So, we have 3 and 4, 6 plus 9, 18ths. So, kunin muna natin ang LCD nito kasi siya ay dissimilar fraction. So, 6 and 18. So, pwedeng gamitin muna natin ay listing. So, kahit anong gusto nyong gamitin dito na technique para pagharap ng LCM, ano po? So, pwede pong listing, pwede pong continuous division or factor 3. So, dito tayo sa listing. So, lista tayo ng 5 muna sa 6. So, 6, 12, 18, 24, 30. Then, dito naman sa 18, so we have 18, 36, 54, then plus 18 ito, so 72, plus 18 is 90. Okay, so hanap tayo dito. Alin po ba dito ang pinakamababang magkatulad sila? So, yung 18. Okay, so ito po ang kanilang, ito. So, ang kanilang LCD. So, kaya ito ay magiging
18. Dito muna natin isulat sa baba. Okay? So, ang 3 and 4, 6. Dapat maghahanap tayo ng pwedeng i-times para maging 18. Kasi yun yung ating LCD. So, magiging 3 blank 18s. So, ano po ba ang pwede natin i-multiply sa 6 para maging 18? So, yun po ay 3. So, 3. Okay? So, 4 times 3 ay 12. So, ibig sabihin, ang 3 and 4, 6 ay magiging 3 and 12 18ths. Okay, so plus. So, yung 9 18ths. So, kailangan daw siya ay maging 18 ang denominator. So, ano pwede i-multiply sa 18 para maging 18? So, yun ay 1. So, 1 po dito. So, 9 times 1 is 9. So, ibig sabihin, ganun pa rin yung magiging fraction niya. So, 9, 18. Okay, ngayon, pwede na tayo mag-add. So, kopyahin natin yung denominator nila kasi sila ay similar na. So, yun po ay 18. Then, 12 plus 9 is 21. Tapos, 3 plus 0 is 3. Okay, so napapansin niyo yung fraction natin dito. So, siya pa ay improper. So, ngayon, i-lowest term muna natin siya. So, ang common factor nila is 3. So, pwede natin i-divide sa 3. So, kopyahin lang natin yung whole number na 3. Then, 21 divided by 3 is 7. 18 divided by 3 is 6. So, mapapansin nyo yung 7, 6, mas malaki yung numerator, siya ay improper. So, ngayon, paano nga gagawin uli yung 7, 6 para maging mixed number? So, divide natin yung 7 divided by 6. So, ilang 6 meron sa 7? So, we have 1. And 1 times 6 is 6. So, subtract natin, 7 minus 6 is 1. So, itong quotient, so siya ang magiging whole number. So, ito dito yan ha, sa 7, 6 lang yan. So, magiging 1 and 1, 6. So, nakikita nyo, meron pa tayo ditong 3. So, yung 3, i-add lang natin dito sa 1. So, kaya siya magiging 3 plus 1 is 4. So, 4 and 1, 6. So, ito po ang ating answer. Okay, number 2. So, we have 10 minus 6 and 5, 6. So, yung 10, so wala siyang fraction. Kailangan may fraction siya para ma-minus natin dito. So, maghihiram tayo sa 10. So, siya ay magiging 9 and 6, 6. Bakit 6? Kasi 6 pa ang denominator ng isa, yung kabila. Then, minus 6 and 5, 6. Okay, kopyahin natin ang denominator. Ang denominator nila is 6. Then, 6 minus 5 is 1. Kasi yung whole number natin, 9 minus 6 is 3. So, ito bang answer natin for number 2. Then, number 3. So, napapansin natin ang 6 at 12 ay dissimilar. So, hanapin natin yung kanilang common factor. So, 6 at saka 12. Okay, so dito ay 12. So, dito ay 6, 12. So, nakita nyo agad, pagsulat pa lang, kita nyo na agad yung magkatulad. So, ito na siya. Hindi nyo na kailangang ituloy-tuloy pa siya. Okay, so 12 po ang common factor. So, yung 8 and 4, 6, kailangan may i-multiply tayo para maging 12 po yung denominator. So, ano po ba ang pwedeng multiply sa 6 para maging 12?
So, yun po ay 2. So, dapat siya pareho. So, copyin natin yung whole number dito kasi hindi naman siya nagbabago. Then, 4 times 2 is 8. So, yun po ang mangyayari sa ating 8 and 4, 6. So, siya ay magiging 8 and 8 twelfths. Minus, so yung 5 and 8 12, kailangan daw may ipag-multiply tayo para maging 12 pa din yung ilalim. So, ano ba ang pwede multiply sa 12 para maging 12? So, yun po ay 1. So, 8 times 1 is 8. So, kaya ganun pa rin yung pangalawa natin. So, magiging 5 and 8, 12. Okay, next. So, ipag-minus na natin siya. So, since pareho na sila ng denominators, ang denominator natin is 12. Then, 8 minus 8 is 0. Then, 8 minus 5 is 3. So, meron ba tayong fraction na 0 yung nasa taas? So, wala po. Pag sinabi natin 0, ang numerator, so, ang answer po dyan is 0. So, ito po ay magiging 0 na. So, kung i-add natin sa whole number na to, yung 3, so, ang answer po natin dito is 3. So, ito na po yung kanyang final answer. Okay, number 4. So, 9 and 3/5 minus 7 and 7/15. So, ganun ulit. Hanapin muna natin yung denominator ng 5 and 15. So, 5 at saka 15. So, ito maging 5, 10, 15, 20, 25. So, dito ay 15. O, yan. Nakita nyo agad. 15. Meron agad ditong 15. So, yun na po siya. Hindi nyo na kailangan ituloy-tuloy pa siya. So, yung 9 and 3/5, kailangan 15 ang ilalim. Okay? So, magiging 9 and 3/5. So, hanap tayo na pwedeng i-multiply sa 3/5 para maging 15. Okay? So, ano pwedeng i-multiply sa 5 para maging 15? So, yun po ay 3. So, sulat natin dito yung whole number. So, 3 times 3 is 9. So, kaya yung 9 and 3/5 magiging 9 and 9/15. Minus, so pansin nyo naman, 15 ang denominator. 15 na yung denominator nito, yung LCD natin. So, kopyahin na lang natin siya. Kasi pareho ng 15 din yun. Okay, ngayon, ipag-subtract na natin siya. So, ang common denominator nila is 15. Then, 9 minus 7 is 2. Tapos dito rin, 9 minus 7 is 2. So, answer natin is 2 and 2/15. Next, number 5. So, kita niyo naman dito, pareho na yung denominator, which is 8. So, sulat na lang natin siya. Hindi na natin kailangan maghanap ng LCD. Okay? Then, add natin taas. 7 plus 3 is 10. Then, yung whole number, 2 plus 0 is 2. Yung 10 at 8 ay may common factor. So, pwede pa siyang i-divide sa 2. So, kailangan kung ano yung nasa taas na dinivide, yun din po sa baba. So, yung whole number, kopyahin lang natin siya. Then, 10 divided by 2 is 5. 8 divided by 2 is 4. So, makikita nyo yung 5/4 ay improper. So, gawin natin siyang mixed number. So, 5 divided by 4. So, ito ay 1. 1 times 4 is 4. 5 minus 4 is 1. So, kaya yung 5/4 ay magiging 1 and 1/4. Tapos, ito ay add natin. So, 2 plus 1. So, kaya siya magiging 3 and 1/4.
Okay, number 6. So, since pareho lang din ang denominator, so copyhin lang din natin siya. So, 10. Then, 6 plus 5 is 11. 12 plus 5 is 17. So, makikita nyo, yung 11/10 ay improper. So, divide natin siya para makakuha tayo ng mixed number. So, 11 divided by 10. So, ilang 10 meron sa 11? So, we have 1. 1 times 10 is 10. 11 minus 10 is 1. So, kaya yung 11/10 ay magiging 1 and 1/10. Then, plus 17. So, yung 17, i-add natin sa whole number. So, kaya siya magiging 18 and 1/10. Okay, next. So, to add and subtract a similar fraction, simply add or subtract the numerator and copy the denominator. So, basta kapag pareho ang denominator, sila ay similar fraction, copyhin lang ang denominator at i-apply yung addition or subtraction doon sa numerator. To add or subtract naman fractions from the similar denominators, una mo natin gagawin pag hindi magkatulad ng denominator is to find the LCD. Then change the fractions to similar fraction or equivalent fractions using the LCD. Then add or subtract the equivalent fractions. To subtract naman mixed forms, kapag mixed naman siya, make the fraction similar. If the fraction in the minuend is less than the fraction in the subtrahend, rename the minuend as a mixed form with a fraction greater than 1. So, kapag ang minuend po ay mas maliit, yung nasa unahan ay mas maliit kaysa doon sa ating subtrahend, yung pangalawa, pag nag-minus tayo, manghihiram tayo doon sa whole number. Okay, learning task 3. So, ganun ulit, subtract the following. So, 6 and 4, 12, minus 5/10. So, yung 12 and 10. So, medyo malaki na yung number. Hanapan na lang natin siya na LCM using continuous division. Okay? So, pwede silang i-divide sa 2. So, 12 divided by 2 is 6. 10 divided by 2 is 5. So, yung 6 ay pwede nang hatiin sa 2 pa. So, 6 divided by 2 is 3. Yung 5 hindi pwedeng i-divide sa 2. So, baba lang natin siya. Then, yung 3, pwede natin i-divide sa 3. So, 3 divided by 3 is 1. 5 divided by 3, hindi pwede. So, baba natin ulit yung 5. So, since 1 na yung nasa unahan, yung 5 naman yung ating tatanggalin. Okay, 5 divided by 5 is 1. So, ito po ang ating ipag-multiply. And, pag minultiply natin siya, ang makukuha nating LCD is 60. Okay, so 60 po ang ating LCD. Ngayon, kung 60 ang LCD, hanapan natin yung 6 and 4, 12. So, para maging 60. So, ano ba ang pwedeng i-multiply sa 12 para maging 60? So, pwede natin siyang i-multiply sa 5. Okay, so kung 5, 4 times 5 is 20. And copyhin lang natin yung whole number. So, yung 6 and 4 12 po ay magiging 6 and 20 over 60. Okay? Then, yung 5/10 po. So, 5/10. Kailangan 60 rin yung kanyang denominator. So, ano pwedeng i-multiply sa 10 para maging 60? So, yun po ay 6. So, then, yung numerator natin, 5 times 6 is 30. Okay, so, ang 5/10 natin ay magiging 30 over 60. So, since pareho na po ang ating denominator, pwede na natin siyang copyhin na lang dito. Pero, magkakaproblema tayo sa numerator. Since yung minuend natin, yung 20, hindi pwedeng minusan ng 30 kasi maliit lang yung 20. So, ang gagawin natin is manghihiram tayo sa 6. Kaya yung 6 ay magiging
5 plus 60 over 60 kasi yun yung 1 natin, yung hiniram natin isa, plus 20 over 60. So, ito po ay magiging 5 and 80 over 60. Minus 30 over 60. So, ito na siya ha. Okay, so copy natin ang denominator, 60. Then, yung numerator natin, 80 minus 30 is 50. Then, copy natin yung, isolve naman natin yung whole number, 5 minus 0 is 5. Okay, so kaya ang answer natin is 5 and 50 over 60. So, yung 50 over 60 po ay may common factor. So, sila po ay pwedeng i-divide natin sa 10. So, para kung nakuha ulit ang common factor, naghahanap tayo ng GCF. Okay, so yung 5, kopyahin lang natin yung whole number. Then, 5 divided by 10 is 5. 60 divided by 10 ay 6. So, kaya final answer natin dito is 5 and 5, 6. Okay, number 2, 11 minus 6 and 5/8. So, yung 11, kailangan may fraction siya para minus natin itong 5/8. So, yung 11 magiging 10 plus 1 plus, wala na palang plus sa dulo. Okay? Yung 1, kailangan maging fraction. So, since ito ay 8 ang denominator, 8 din ang gagawin natin dito. So, siya ay magiging 10 and 8/8 minus 6 and 5/8. So, since pareho na sila ang denominator, copyhin na natin yung denominator. Then, 8 minus 5 is 3. 10 minus 6 is 4. So, kaya ang answer natin sa number 2 is 4 and 3/8. Next, number 3. So, ito po ay dissimilar ulit kasi magkaiba yung kanilang denominator. So, yung 10 at 12, katulad kanina nung sa number 1, ang kanilang LCD is 60. Kaya yung 8 and 6/10, maghahanap tayo ng pwedeng i-multiply para maging 60. So, ano ba pwedeng i-multiply sa 10 para maging 60? So, yun po ay 6. So, yung 6 times 6 is 36. So, copyhin natin yung whole number na 8. So, kaya siya magiging 8 and 36 over 60. Over 60. Okay, then next. So, yung 4 and 7 over 12. Ano pwedeng natin i-multiply para maging 60 yung denominator? Anong pwedeng multiply sa 12 para maging 60? Yun po ay 5. Then, 7 times 5 is 35. Then, copyhin natin yung whole number. So, kaya yung 4 and 7, 12 ay magiging 4 and 35 over 60. So, ipagmaminus na natin. So, since pareho sila ng denominator, yun pa magiging denominator natin. Then, 36 minus 35 is 1. Tapos, 8 minus 4 is 4. So, kaya magiging answer natin is 4 and 1 over 60. Number 4. So, magkaiba ulit, 25 at saka 15. So, gamitan natin siya na continuous division para mas mabilis. So, pwede silang i-divide pareho sa 5. So, ang 25 divided by 5 is 5. Then, 15 divided by 5 is 3. So, yung 5, pwede natin divide sa 5. So, magiging 1. Yung 3, hindi pwede. So, ibababa natin. Then, yung 3, pwedeng i-divide sa 3. So, bring down natin yung 1. 3 divided by 3 is 1. So, ito po ang pag-multiply natin. And ang makukuha po natin is 75. So, 75 po ang ating LCD. So, yung 7 and 3 over 25, ano pwedeng i-times natin para maging
75 yung denominator. So, ito po ay pwede natin i-multiply sa 3. So, 3 times 3 is 9. So, kaya yung 7 and 3 over 25 ay magiging 7 and 9 over 75. Minus, so yung 6 and 4 15ths naman. Okay, so ano pwedeng i-multiply sa 15 para maging 75? So, pwede siyang i-multiply sa 5. So, ang 4 times 5 is 20. So, kaya siya magiging 6 and 20 over 75. So, kung mapapansin nyo dito, ang 9 minus 20 ay hindi pwedeng ipag-minus. So, yung 9 over 75 manghihiram sa 7 ng isa. So, kaya siya magiging 6 plus 75 over 75 plus 9 over 75. So, kaya ito ay magiging 6 and 84. So, bakit nakuha yung 84? Yung 75 plus 9 is 84. So, ito siya. So, minus naman natin siya dito sa pangalawa. Minus 6 and 20 over 75. So, since pareho ng 75 yung denominator, so yun po ang ating denominator. Then, 84 minus 20 is 64. Tapos, 6 minus 6 is 0. So, hindi natin siya kailangang ilagay dito. So, kaya ang answer natin is 64 over 75. Then, number 5. So, pwede nyo i-pause yung video at kaya mag-solve. Tapos, pag pinlay nyo na siya, ipapakita ko na kung paano siya i-solve para hindi na natin siya masyadong i-explain. Okay, so makikita natin dito yung solution para sa number 5. So, since sila ay dissimilar fraction, so kukunin muna natin yung kanilang LCD. So, using yung LCM natin, continuous division, so kaya makuha natin is 45. So, ngayon, so gagawin natin siyang 45 dapat denominator. So, dito sa 4 and 7 nines, multiply natin sa 5. So, kaya siya maging 4 and 35 over 45. Yung 3 over 15 naman, multiply natin sa 3 para makuha ng 45. So, kaya siya magiging 9 over 45. Ngayon, ipagsusubtract natin siya. So, kopyahin natin denominator. Then, 35 minus 9 is 26. Then, 4 minus 0 is 4. Then, number 6. So, pwede nyo ulit i-pause ang video at mag-solve muna kayo bago nyo makita ulit yung pinaka-solution. Okay, so para naman sa number 6, so ito po ang solution natin. So since sila ay dissimilar fractions, so hanapin natin ang LCD ng 25 and 10. So kaya ang makukuha natin is 50. So kaya gagawin natin siyang 50 dapat ang denominator. So dito sa 15 and 6 over 25, so i-multiply natin sa 2 para maging 50 yung denominator. So dito naman sa 11 and 5 tenths, i-multiply naman natin sa 5 para maging 50 yung denominator. So, makukuha natin is 15 and 12 over 50 minus 11 and 25 over 50. So, yung 12 minus 25 ay hindi pwede. So, kaya itong 15 and 12 over 50, gagawin natin siyang 14. Hiramin natin isa dito. Kaya magiging 14 plus 50 over 50 plus 12 over 50. Ngayon, pag pinag-plus natin yung denominator, so kaya siya magiging numerator. So, kaya makakuha tayo ng 14 and 62 over 50. Minus ito, 11 and 25 over 50. Ang makukuha natin is 3 and 37 over 50. Ayan. So, tapos na tayo doon sa ating first lesson. So, tutungan tayo sa ating second lesson. So, ito po yung problem solving doon po sa pinag-aralan natin nung unang lesson. So, about addition and subtraction of fractions. So after going through this lesson, you're expected to solve routine and non-routine problems involving addition and subtraction of fractions
using appropriate problem-solving strategies and tools. Learning task 1. So find the sum or difference. Express each answer in lowest term. So nakikita naman natin dito yung 4/8 and 2/8 ay similar fractions. So ang gagawin lang natin is to copy the denominator. So yung 8, yun po ang ating denominator. Then subtract the numerator. So 4 minus 2 is 2. Okay, so ito po ay hindi naka-lowest term. So pwede pa silang i-divide sa 2. So kaya ang pinaka-final answer natin is 1/4. 1/4. Okay, next, number 2. So, hahanapin natin muna yung denominator ng 24 and 12 kasi sila ay dissimilar fraction. So, ang kanilang LCD, so, hindi ko na ipapakita dito paano isolve yung LCD ha. So, ang kanilang LCD is 24. So, since 24 naman ang LCD, 24 din to, so yun na mismo yung sa 10/24. Ngayon, paano magiging 24 yung 5/12? So, 5/12. So, ano pwedeng ipag-multiply para maging 24 ang denominator. So, 12 times 2. So, kaya 2 po ang ating i-multiply. So, 5 times 2 is 10. So, kaya ito po ay magiging 10/24. So, makikita nyo dito, similar fraction na siya. Kukopyahin natin yung denominator. So, magiging 24. Then, yung numerator, 10 minus 10 is 0. So, tandaan natin, kapag ang numerator is 0, so ito po ay magiging 0. So, ang answer natin dito is 0. Then, next. So, kita naman natin dito, pareho sila ng denominator. So, ganun lang din na gagawin natin. Kopyahin natin ang denominator. Then, add natin yung numerator. So, 8 plus 12 is 20. So, ang 20/28 ay meron pong common factors. So, pwede po natin siyang i-divide sa 4. So, ito pa ang GCF ng 20 and 28. So, paano nga ulit kinukuha ng GCF? So, pwede po yung ganito. So, review ko lang ha. So, parang nagko-continuous division din lang tayo dito. So, siya po ay pwedeng i-divide sa 2. So, ito po ay magiging 10. Ito ay magiging 14. Then, pwede po ulit silang i-divide sa 2. So, kaya 10 divided by 2 ay magiging 5. Ang 14 divided by 2 ay magiging 7. So, since wala na pong common factor ang 5 and 7, so ito po ang pag-multiply natin. So, yun pa i-GCF. So, kaya po ang common factor ng 20 and 28 is 4. So, 20 divided by 4 is 5. 28 divided by 4 is 7. So, kaya ang answer natin dito is 5/7. Number 3. So, ang 56 at 28 po ay dissimilar. So, hanapin natin yung kanilang LCD. So, ang LCD po nila is 56. So, since 56 na po itong denominator ng una, so, as is siya, yan pa rin yung kanya. Ang may iba lang is yung 10/28 kasi hindi siya 56 ang denominator. So, paano natin kung gagawing 56 ang denominator nito? So, hanap tayo ng pwedeng i-multiply para maging 56 ang denominator. So, i-multiply natin siya sa 2. So, ang 10 times 2 is 20. So, kaya siya magiging 20/56. Okay, so i-subtract natin. So, kopyahin natin ang denominator, 56. And 40 minus 20 is 20. Okay, so di-divide natin siya. Saan natin siya pwedeng i-divide? So, pwede siyang i-divide sa 4. So, yun yung GCF niya. So, 20 divided by 4 is 5. 56 divided by 4 is 14. Okay, so ito na po ang ating lowest term, 5/14. Then, number 4 yata to. So, 9 at saka 12. So, ang LCD ng 5 at saka ng 12 ay 36. So, 36 po ang kanilang common factor. So, walang 36 dito sa ating denominator. So, hanapan natin sila. So, yung 5/9,
Paano siya magiging 36 ang denominator? I-multiply natin siya sa 4. So, 5 times 4 is 20. So, kaya yung 5 nines ay magiging 20 over 36. Then, yung 212. So, saan natin siya pwedeng i-multiply para maging 36? So, pwede natin siya i-multiply sa 3. So, yung 2 times 3 is 6. So, kaya yung 2 over 12 ay magiging 6 over 36. Then, ipag-subtract na natin. So, since sila ay pareho na ng denominator, so ang denominator natin is 36. Then, 20 minus 6 ay 14. So, pwede po silang i-divide sa 2. So, 14 divided by 2 is 7. 36 divided by 2 is 18. So, ito na po ang ating magiging final answer. The next, so ito po ay pareho ng denominator. So, kaya siya magiging 28 yung ating denominator. Then, 18 plus 10, yung numerator, yun po ay 28. So, tandaan natin kapag pareho ang numerator and denominator, so siya po ay equivalent sa 1. So, kahit ano pa yan, kung 5 over 5, 9 over 9, 20 over 20, so siya po ay equal pa rin sa 1. Then, dito po, similar fraction pa rin siya. So, kopyahin natin yung denominator. Yun po ay 18. Then, 16 minus 12 is 4. So, sila po ay pwedeng i-divide sa 2. So, kaya yung 4 divided by 2 is 2. 18 divided by 2 is 9. Then, 27 at saka 36. So, ang LCD ng 27 and 36 ay 108. So, kailangan sila po ay magiging 108 ang denominator. So, ano po ang pwedeng i-multiply sa 27 para maging 108? So, pwede natin siya i-multiply sa 4. Kaya yung 15 times 4 is 60. So, kaya yung 15 over 27 ay magiging 60 over 108. So, plus. So, yung 10 over 36 naman po, ano po ang pwedeng i-multiply para maging 108? So, sila po ay, 36 ay pwedeng i-multiply sa 3. So, ang 10 times 3 ay 30. Okay, so kaya yung 10 over 36 ay magiging 30 over 108. Ngayon, ipag-add na natin siya. So, kopyahin natin ang denominator, 108. Then, 60 plus 30 is 90. So, ngayon, pwede siyang i-divide sa 18. So, 90 divided by 18 is 5. 108 divided by 18 is 6. So, kaya magiging answer natin dito is 5, 6. So, ngayon, let us study the problem. Marlon has 720 pesos. He spent 2/3 of it on a ball pen and 90 pesos on a drink. How much money did he have left? So first, let us understand the problem. So, ang nakalagay daw dito, si Marlon daw, yung kabuuang pera niya ay 720 pesos. So, 2/3 daw ng 720 ay ginamit niya para bumili ng ball pen. And yung 90 pesos naman po ay para sa drinks. Ang tanong dito is ilan yung natira doon sa 720 niya na pera. Okay, so i-illustrate natin siya. So 2/3. So ibig sabihin, 3 hati, 2 po ang may shade. Yung 2/3 na yon ay binili ng ball pen. So ito po ay ball pen. Okay, so ball pen po ito. So 2/3. So, magkano kaya yung ball pen? So, kung ang kabuuan nito ay 720 pesos, paano natin malalaman yung kada isang kahon? Kung 720 siya. So, i-divide natin yung 720 sa 3.
So, kaya ang makukuha natin dito is 240. So, 240 po ang kada isang kahon. So, ito ay 240. Ito po ay 240 din. Tapos, ito ay 240. Ngayon, ibig sabihin yung ballpen natin, gumastos siya ng 480 pesos. So, may natira pang 240. Ngayon, hindi lang yun ang binili, hindi lang ballpen. So, bumili rin siya ng drinks na nagkakalaga ng 90 pesos. So, dito sa 240 na natitira, babawasan pa natin siya ng 90. So, kaya, ang matitira po dito ay, ilan kaya? So, matitira dito ay 150. Okay, so ito po yung natira sa kanyang pera. Okay, so para sa learning task 2, so let us read and solve each problem. So Eden bought 2 and 1/4 meters of cloth. She uses 3/4 of meter for her project. How many meters of cloth did she have left? Pag ang tanong ay did she have left, ilan yung natira? So ito pa ay minus. So ang kabuuan pong cloth ni Eden ay 2 and 1/4. Ngayon, binawasan daw siya ng 3/4 para sa kanyang project. So, binawasan siya ng 3/4. So, ilan daw ang natira? So, ipag-subtract natin siya. So, since ito po ay sila pa ay similar fraction, kokopyahin lang natin yung kanilang denominator, which is 4. Then, ipagmaminus daw yung 1 minus 3. So, hindi siya pwedeng i-minus. So, kaya yung 2 and 1/4, manghihiram sa 2 para mas mataas yung ating 1/4. So, ito pong 2 and 1/4 ay magiging 1 plus 4/4. So, saan nanggaling yung 4/4? Doon sa hiniram na isa, doon sa 2. So, bakit 4 ang ginamit natin? Kasi puro 4 po yung denominator natin. Plus 1/4. So, kaya ito po ay magiging 1 and 5. 1/4 ito. 1 and 5/4. Okay? So, burahin mo natin yan. So, ang 2 and 1/4 ay magiging 1 and 5/4 minus 3/4. So, since pareho sila ng denominator, kopyahin natin ang denominator. Then, 5 minus 3 is 2. Then, 1 minus 0 is 1. So, ang 2/4, ito pong 2/4 ay may common factor pa. May lowest term pa siya. So, pwede natin silang i-divide sa 2. So, copy natin yung whole number. Then, 2 divided by 2 is 1. 4 divided by 2 is 2. So, kaya ang answer natin dito is 1 and 1/2. Then, next problem. Brina bought 5 and 1/4 meters of cloth. She uses 3 and 3/4 meter for her project. How many meters of cloth did she have left? So, halos katulad lang ito nung kanina. So, ipagmaminus din natin. So, 5 and 1/4 minus 3 and 3/4. So, pansin nyo dito, ang 1 minus 3 ay hindi pwedeng ipag-minus. So, yung 1/4 ay manghihiram sa 5. So, kaya ito po ay magiging 4 plus 4/4 plus 1/4. So, ang magiging answer natin dito is 4 and 5/4. So, yun po ang isusulat natin dito. Okay, so 4 and 5/4 minus 3 and 3/4. So, kopyahin natin ang denominator, which is 4. Yung numerator naman, 5 minus 3. So, yun po ay 2. Then, 4 minus 3 is 1. So, ang 2/4 po ay pwede pang i-divide sa 2 para maging lowest term. So, kopyahin natin yung whole number. Then, 2 divided by 2 is 1. 4 divided by 2 is 2. So, kaya ang answer dito is 1 and 1/2. So, to solve routine and non-routine problems involving additions and subtraction of fractions,
first, we have to understand the problem, then plan strategies or tools in solving the problem like illustration to use the LCD, and then solve by writing the mathematical statement. So rename the fraction if it's the similar fraction, and find the LCD, then rename the fractions. Para po sa learning task 3, so Barbie has small plot in the garden. She planted two-fifths of it to radishes and one-fourth to carrots. What part of the plot did she use? So ito po ay addition. So 2/5 plus 1/4. So sila po ay dissimilar. So hahanap tayo ng LCD ng 5 at saka ng 4. So yun po ay 20. So yung 2/5, ano kaya ang pwedeng i-multiply para maging 20 yung denominator? So ito po ay 4. So ang 2 times 4 is 8. So kaya ang 2/5 ay magiging 8/20. Plus, so yung 1/4 naman, ano kaya ang pwedeng i-multiply para maging 20 ang denominator? So pwede siyang i-multiply sa 5. So kaya ang 1 times 5 is 5. So 5/20. So since sila ay similar fraction na, kukopihin na natin yung denominator. Then 8 plus 5 is 13. Okay, so kaya ang answer natin is 13/20. Then number 2, Mary uses 2 1/2 liters of water for watering her ampalaya seedlings in the morning and 1 1/4 liters in the afternoon. So how many liters of water did she use daily? So sa umaga daw gumagamit si Mary ng 2 1/2 liters of water, and sa hapon naman ay 1 1/4. So ilan daw ang ginagamit niya sa buong araw? So ito po ay addition. So 2 1/2 plus 1 1/4. So, ang 2 at 4 po ay dissimilar. So, hanap tayo ng kanilang LCD. So, ang LCD po nila is 4. So, yung 2 1/2, ano kaya ang pwedeng i-multiply para maging 4 ang denominator? So, pwede siya i-multiply sa 2. So, ang 1 times 2 is 2. So, kopihin natin yung kanilang whole number. So, kaya ang 2 1/2 ay maging 2 2/4. Plus, so since ang 1 1/4 ay 4 na ang denominator, hindi na natin siya kailangang hanapan parang i-multiply. So, kaya siya maging 1 1/4 pa din. Ngayon, magkatulad ng denominator, so kopihin natin siya. So, 4. Then, 2 plus 1 is 3. Tapos, yung whole number 2 plus 1 is 3. So, kaya, ang sagot natin dito is 3 3/4 liters. And last, number 3. Mrs. Perez bought kilogram of 2 1/2 kilograms of chicken and 3/4 kilograms of beef. How many kilograms of beef did she buy? So, ilan lahat yung meat na kanyang binili? So, ang chicken daw is 2 1/2. Ang beef daw ay 3 3/4. So, ilan daw lahat yung binili niya na meat? So, ang 2 at saka 4 po ay dissimilar. So, hanap tayo ng kanilang LCD. So, yun po ay 4. So, ang 2 1/2 po, ano kayang pwedeng i-multiply para ang magiging denominator is 4. So, pwede siyang i-multiply sa 2. So, 1 times 2 is 2. So, ang whole number natin is 2. So, kaya ang 2 1/2 ay magiging 2 2/4. Then, hindi na natin kailangan hanapan ng i-multiply yung 3/4 kasi 4 na yung kanyang denominator. So, kaya siya ay magiging 3/4 pa din. So, ngayon pwede na tayo mag-add kasi siya ay similar na. So, copyhin ang denominator. Then, 2 plus 3 is 5. So, yung whole number, 2 plus 0 is 2. So, nakita nyo dito, yung 5/4 pa ay improper. So, yung 5/4 po ay gagawin nating mixed numbers. So, kaya siya ay magiging 1 1/4. So, plus 2. So, plus 2. So, siya po ay magiging,
So, 2 plus 1 is 3. Then, kopyahin natin yung 1/4. So, kaya ang total na binili ni Mrs. Perez ay 3 and 1/4 kilograms. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating lesson para sa week 5 po ng Mathematics 5. So, I hope po medyo nalinawan na kayo doon sa ating topic. And see you po again in next week po sa ating bagong lesson. So, salamat po sa pakikinig.